Merong Rome Novaria na pinauso ng Blacklist. May Rome Kadita na pinauso ng Echo at Onyx Indonesia. Who would have thought Rome Valier yung pinakabagong trend? Kaya sa video na ito, i-breakdown natin ano yung mga konting upgrade na ginawa ng AP Bren sa 2 mage setup para maipanalo ang Grand Finals ng IESF 2023 against Indonesia. Isa sa mga unique advantages ng roaming mage is kaya niya mag-zone habang nagdidish ng damage pero ang hirap siyang abutin. At isa ang Valier sa mga mages na ganun yung galawan. Kaya mag-zone habang nagdidish ng damage tapos ang hirap siyang lapitan. Pero para mapagana yung Valier, ang unang upgrade na ginawa ng Bren ay piliin yung mga heroes na magandang i-synergize sa skillset ng Valier, which ang ginawa ng Bren ay 2 heroes na pang-hold sa mga kalaban, 1 hero na pang-burst, at 1 hero na continuous ang damage. Tapos yung gagawin na lang ng Valier ay poke, zone, at slow, which nakita natin sa games 2 and 4. Yung 2 pang-hold is yung utility jungler at XP lane. Yung pang-burst is yung mage at marksman para sa continuous damage. So sa ganyan na lineup, kahit teamfight or pick-off, walang makakatakas lalo kung andun yung Valier. At yung second upgrade, which ito yung pinaka-crucial, ay kung paano in-execute yung 2 mage setup gamit yung Valier. Paano ba in-execute? 2 method yung nakita kong ginawa ng Bren. Number 1 is yung pag-juggle ng mga heroes. Ibig sabihin, papasok yung isa, tapos kapag medyo low na, back siya ng konti, tapos papasok yung isang kasama niya para saluhin yung damage. Gaya na lang nung ginawa dito sa early game. Pasok yung Valier, tapos nung low na siya, back ng konti, tapos papasok yung Fredrin para saluhin yung damage. Same concept yung ginawa nila sa game 4. I-hold ng Valier, tapos papasok yung mga kasama niya para saluhin yung ibang damage. Pwede rin na vice versa, na kung yung kasama ng Valier yung nauna tapos siya yung pinuntirya ng damage, pwede mag-back ng konti yung kampi niya tapos yung Valier yung haharap para i-zone yung kalaban. Diba? So kahit malambot yung Valier, mahirap siyang ibugaw kasi swak yung mga heroes na tinambal sa kanya. And then yung number 2 method para ma-execute yung 2 mage setup gamit yung Valier is yung simple front-to-back strategy. Basically, yung utility jungler at XP lane yung asa front kasi sila yung pang-hold sa mga kalaban tapos yung rogue, mage at marksman sa likod. Yan yung pinaka-perfect na example paano ini-execute yung front-to-back na strat. Kaya kung titignan mo, kahit sa Lord, hirap makalapit ang team ng Indonesia kasi kaya silang i-zone ng Bren. Which may kita mo, hirap abutin ng Indonesia yung mga damage dealers ng Team Philippines kahit may Novaria at Beatrix na sila. Kaya nakapagtataka bakit sa Game 4 hindi binan yung Valier tapos kumuha pa rin sila ng Baksha. Kita mo paano hinaharapan ng Valier yung Baksha. To the point pati yung marksman humarap na lang din para hindi makagulong palayo si Super Ken. Yung adaptation ng AP Bren sa 2 mage setup ay isang demonstration ng masterclass sa laro at masusing pangunawa sa patch updates at changes sa emblem system. Kapag typical na 2 mage para lang as vision gaya ng Novaria Rome or para lang sa pick-off gaya ng Rogue Kadita. Pero yung Rome Valier na inintroduce ng AP Bren ay mas holistic yung purpose niya. Kaya mag-zone, magbigay ng vision, mag-poke, thus masisecure yung kill or pick-off na kailangan. Parang galawan din ang isang normal na tank roamer, ang pinagkaiba, kaya mag-dish ng damage yung Valier. Minor upgrade lang siya pero ang laki ng impact sa laro. Swak yung analysis. Bawi lang din ito sa Bigatron nung tinalo sila sa Snapdragon Pro Series. So revenge complete. Every week na tayo mag-upload ng analysis sa regular season ng MPL Philippines Season 12. Kaya abangan nyo kung ano yung mga pinakamainit na match-up every week na bibigyan natin ng malupitang analysis.
Thank you. Ama please. Let's go.